Hello mga subscribers, likers. Ito po si Modoro Magkepeng. Dito po tayo kay Kuya Marcelo Nunag. Dito po sa Kabakle, sa Pangbayabas, Pampalakad, Pampanga. Ayan. So, ang aming pong program ngayon is 4 set of 21. Upo tayo and then lakad. So, tingnan po natin kung kakayanin niya po. Ayan. Sige. Sige. Bilang yan. Sige. So dito po mga subscribers, we develop yung kanyang strengthening of legs as well as yung kanyang lower back and balancing. Ayan. So ito po yung updated natin kay Kuya Marcelo Nunag dito po sa Kabakle, sa Pangbayabas, Mabalacat, Pampanga. Sa kanilang bayan. So yung first trial niya. Ayan. Ayan. Sige. Very good. Hindi pa nanginginig, no? Sige. Uy, shoutout pala. Shoutout pala kay sa ating birthday celebrant stroke patients kay Ate Rosita Chotinko. Birthday niya po ngayon sa may Hacienda, Mexico, Pampanga. Sa iyo, Ate Rosita, at sa iyong pamilya, God bless. Sa nawa ay tuloy-tuloy nawa ang kagalingan mo. Ayan. Again, happy birthday to you, Ate Rosita Chotinko. Ayan. Ayan. And belated also, happy birthday to my apo for her 7th year noong November 10. Ayan, siya po ay 7 taon noong November 10. Pepe, sa iyo, happy birthday, apo. Ayan, God bless. Ilan na, kuya? Okay. 19. First trial, 19. 20 yan. Okay lang? Ayan, kaya. So, ang challenge po namin is 4 set po ng Super 21 and then walking. Tingnan natin kung kakayanin ni Brother Marcelo yung kanyang challenge. Ayan. Hop. 21 na. So, lalakad tayo. Relax. Ayan. Yung paa mo, medyo okay naman konti. Nailalakad-lakad na. Yun. So, ito yung aming first trial sa aming challenge sa kanya. Malakas pa, no? Wala pa. At dyan din po sa ating bagong pasyente, yan, kay Kuya Jose, sa kanyang good improvement dahil siya nakakatayo na. Shoutout sa iyo, sa iyong pamilya, sa Laksina family. Dyan sa may Kampang at sa may Porak. Yan. Kila Madam. Yan. Madam family sa inyo, shoutout. Yan. So this is our second time. Ayan. So last ka muna, bro. Yan, ang aming second trial. Yan. For this week. For 4 times Super 21. Oh, relax. Ayos lang. Oh, relax ka muna. Inhale, exhale. Ayos lang. Ready? 1, 2, 3. Ready? At sa lahat po ng Nunag family, dito po sa may Kabakle, sa Pangbayabas, sa inyo pong lahat, shout out. Yan, sa inyong pamilya, shout out. Kay sa clan ng Nunag family, dito sa may Kabakle, sa Pangbayabas. At sa pamilya ni Ate Marisa, yan, sa inyo lahat, shout out.